kayong mangangalunya, huwag kayong magnanakaw, huwag kayong sasaksi ng hindi totoo sa inyong kapwa. Huwag ninyong pagnalasahan ang bahay ng inyong kapwa o kanyang asawa, mga alipin, mga hayop, o alinmang pag-aari niya. 아멘. 자, 누구야, 유 가문. 아니, 유 가문. 아니, 너, 나타내 가문. 굿모닝. 와, very good. 와, today, 시선, very good. 아멘. 와, 코리아 now, 사우스 코리아, very cool. 마이너스 maybe 10, 20 like that. 와, very cool. 자, 우리 사바이 Father God, I love you. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Holy Spirit, I love you. Holy Spirit, I love you. All face to face looking for. God bless you. So sabihin po natin sa ating katabi, God bless you. God bless you. 와, 만패 worship coming very happy. 할렐루야. 아멘. Amen. You have a very strong sick. How to coming? 그래서 you are now 만패 worship coming. Thank you so much. 아멘. 아멘. Amen. 볼륨 going down. 와, today, 시사 아이다. 와, 시스 지나, 프레이얼 가이던스. very good. 아멘. worship service. merciful God. come on. 아멘. merciful healing God. your calling prayer very, very important. 아멘. Some other people prayer cry difficult. Why? merciful spirit not inside. Cry pray difficult. Your cry pray merciful spirit inside. Also cry pray no problem. Amen. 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 Glory to God. Amen. Yesterday, brother Paul, 유튜브 looking for very happy. 와, very handsome boy. 와, 진짜. 무비스타, 무비스타, Paul. Thank you, Salaman. Today title, 진리를 알고 신앙생활을 합시다. So ang title po ng sermon ngayon is Know the Truth and Live a Life of Faith. 아멘. Amen. Revelation chapter 4, verse 11, 1 to 3 go. So basahin po natin sa Revelation chapter 4 verse 11. 1 to 3 go. Aming Panginoon at Diyos, karapat-dapat kang tumanggap ng kaluwalhatian, karangalan at kapangyarihan sapagkat ikaw ang lumalang sa lahat ng bagay. At ayon sa iyong kagustuhan, sila'y nagkaroon ng buhay at nalikha. 자, 우리 sabay-sabay 1, 2, 3 go. Aming Panginoon at Diyos, karapat-dapat kang tumanggap ng kaluwalhatian, karangalan at kapangyarihan sapagkat ikaw ang lumalang sa lahat ng bagay. At ayon sa iyong kagustuhan, sila'y nagkaroon ng buhay at nalikha. 계시록 4장 11절에 보니까 우리 주 하나님이여 영광과 존귀와 능력을 받으시는 것이 합당하오니 주께서 만물을 지으신지라 만물의 주의 뜻대로 있었고 또 지으심을 받았나이다 하더라. 아멘. 이 얘기는 정규 목사가 하는 얘기가 아닙니다. Hindi ito ang sinasabi ni Pastor Jong. 넘버 1. 예수님을 가장 가까이서 보시고 입신까지 했던 사도 요한의 간증문입니다. So number 1, ito ang patotoo ni Apostol Juan na nakakita kay Jesus ng malapitan at naranasan pa nga ang kanyang pag-akyat sa langit. 자, sabay-sabay 1, 2, 3 go. So sabay-sabay po, repeat after me. Ito ang patotoo ni Apostol Juan na nakakita kay Jesus ng malapitan
At naranasan pa nga ang kanyang pag-akyat sa langit. 아멘. 아멘. nearly kingdom of heaven. kingdom of heaven going. now looking for. 이 스토리 very very important. 자, 계시록 4장 2절에 보니까 내가 곧 성령에 감동하였더니 보라 하늘의 보좌를 베풀었고 그 보좌 위에 앉으신 이가 가라사대. So sabi po sa Revelation chapter 4 verse 2, at agad akong napuspos ng Espiritu at nakita ko sa langit ang isang trono at ang isang nakaupo roon. 아멘. kingdom of heaven going to looking for now seven churches world of God delivery. 아멘. 보십시오. 하늘에 보좌가 있는데 두 눈으로 보았습니다. 그런데 그 보좌에 앉으신 이가 계셨다는 것입니다. Tingnan mo, nakita ko mismo ng sarili kong mga mata ang isang trono sa langit at may isang nakaupo sa trono. 와우. Other God, your seat, heavenly, your seat going down, looking for. 아멘. 아멘. 자, 폴. 또 보좌에 둘러 24 보좌들이 있고 그 보좌들 위에 24 장로들이 흰 옷을 입고 머리에 금면류관을 쓰고 앉았더라. So sa chapter 4 verse 4, nakapaligid naman dito ang 24 pang trono na sa bawat isa ay may nakaupong matanda na nakadamit ng puti at may koronang ginto sa ulo. 할렐루야. 글로리 투 갓. 할렐루야. 할렐루야. 글로리 투 갓. 와. 밀리 잔 바프티즈 아포스톨 잔 누킹포 지저스 크라이스트 킹덤 오브 킹 놀 쉿 누킹포. So nakita po ni Apostol Juan ang Kingdom of God ng sarili niyang mga mata. 아멘. 이 24 장로들은 역대상 24장에서 거룩한 아론의 후손들 중에 24개로 24개로 나뉘어 성막 봉사를 했던 24 장로들이라고 해석을 합니다. Ang 24 na matatandang ito gaya ng inilarawan sa unang Kronika chapter 24 ay sinasabing ang 24 na matatanda sa mga inapo ni Aaron na hinati sa 24 na grupo at naglingkod sa tabernakulo. 또 일부 해석은 이스라엘 12지파와 예수님의 12제자를 말하고 있습니다. Ang isa pang interpretasyon ay ang 12 tribo ng Israel, Ruben, Simeon, Levi, Judah, Dan, Naphtali, Gad, Aser, Isaias, Zebulun, Jose at Benjamin. 이스라엘 12지파, Jesus Christ disciple 12 person. So ito daw po ang 12 disciple or tribes. Jesus. 아멘. 계시록 4장 4절에 보면 또 보좌에 둘러 24 보좌들이 있고 그 머리들 위에 24 장로들이 흰 옷을 입고 머리에 금면류관을 쓰고 앉았더라. So sabi sa Revelation chapter 4 verse 4, nakapaligid naman dito ang 24 pang trono na sa bawat isa ay may nakaupong matanda na nakadamit ng puti at may koronang ginto sa ulo. 24 elder very important. 자, 매우 중요한 것은 그들의 머리에 금면류관을 쓰고 앉아 있는 것을 보았다는 것입니다. Ang mahalaga sa 24 na matatanda ay nakita nila silang nakaupo na may mga gintong korona sa kanilang mga ulo. 아멘. 아멘. Amen. All of say 아멘. Amen. 그러니 우리들의 신앙생활을 어떻게 해야 되겠습니까? Kaya paano natin dapat ipamuhay ang ating mga buhay na may pananampalataya? 열심히 성경 공부를 해서 물 세례를 받아야 됩니다. Dapat tayong masigasig na mag-aaral ng Biblia at magpabinyag sa tubig. 우리들이 구원을 받고 축복을 받고 천국에 가서 금면류관을 쓰려면 성경에 하나님께서 하라는 것은 순종해야 되지 않겠습니까? Kung tayo ay maligtas, makatanggap ng mga pagpapala at magsusuot ng mga gintong korona sa langit, hindi ba dapat natin sundin ang mga iniutos ng Diyos sa Biblia? 아멘. 아멘. Amen. 자, 사바이 1, 2, 3고
So sabay-sabay po, kung tayo ay maligtas, makatanggap ng mga pagpapala, at magsuot ng mga gintong korona sa langit, hindi ba dapat natin sundin ang mga iniuutos ng Diyos sa Biblia? 아멘. 아멘. Amen. 막연한 것도 아니고 천국이 분명히 있지 않습니까? Hindi ito malabo, hindi ba tiyak na naroon ang langit? 아멘. 아멘. 그러므로 그동안 잘못 살고 잘못 믿어온 것을 깊이 회개해야 된다는 것입니다. Kaya naman, dapat tayong lubos na magsisi sa mga maling bagay na ating ipinamuhay at pinaniniwalaan. 아멘. 또 열심히 믿음을 가지고 기도해서 성령의 깊은 체험도 하고 하나님께서 주시는 은사도 체험을 하고 또 하나님께서 주시는 지혜와 난리지 그레이스 풀 메모라이즈. Dapat din tayong manalangin ng may pananampalataya, damhin ang malalim na kapangyarihan ng banal na Espiritu, maranasan ang mga kaloob na binigay ng Diyos. So many in the world, so many Christian, many problem. Your family problem, job problem, business problem, your education problem, your marry problem, 또 money problem, financial problem, spiritual problem. So many people problem. It's also very tired. So marami daw na pamilyang Kristiyano ang maraming mga problema. Problema sa negosyo, sa trabaho, sa career, akademikong issue, kalusugan, relasyon sa mga nagpautang, at mga isyong espiritual. Binabasbasan kita sa pangalan ni Jesus. Why problem? Actually, why problem? Because of God of wisdom small, God of knowledge small, God of obedience small. Also, so many people difficult. So, maraming mga Kristiyanong may mga problema dahil kakaunti lamang ang pagkaalam nila sa Diyos at hindi sila sumusunod sa Diyos. Father say, Monday to Friday, working day, business day, study day, practice day. And then Monday to Friday, no business. Now today, Sunday, yesterday, Saturday, and there's so many school to school training. How to Father God bless wisdom give you, knowledge wisdom give you, global leaders position, country ranking give you. So in the world so many problem. Why problem? Word of God do not education. Really sincerity not education. There's also problem. Amen. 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 You're today looking for how many college student now you're here 참소망 worship no more. How many member no more? 참소망 grade 12 finish person 34%. Because of college study and worship coming difficult. Now Philippines now education living address. Amen. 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 그래서 many people spiritual training difficult, blessing make difficult. Many difficult. 자, Revelation 4 verse 11, 1, 2, 3, go. So, basahin po natin. Pahayag chapter 4 verse 11. Aming Panginoon at Diyos, karapat-dapat kang tumanggap ng kaluwalhatian, karangalan at kapangyarihan, sapagkat ikaw ang lumalang sa lahat ng bagay, at ayon sa iyong kagustuhan, sila'y nagkaroon ng buhay at nalikha. Amen. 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 In the beginning, heaven and earth, Father God working made. Amen. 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 There's so many people, education. Charles
다윈 에듀케이션, 로버트 훅, 바이러스 에듀케이션, how to heaven and earth, our God make education. 그래서 so many people, spiritual 해롱, spiritual bless make difficult. So, nung ang Diyos daw po nilikha ang ating daigdig nung simula pa lang. So, ngayon po marami ng na lalaganap na mga informasyon na si Roberto, yung mga teorya na nalikha ang mundo gamit ang mga virus or germs. So kaya gayon naman na nahihirapan tayo na magkaroon ng pagpapala sa ating buhay. 와, glory to God. 아멘. 아멘. 와, many. Okay, it's okay. very good. 주 하나님이 했습니다. 우리의 주가 누구십니까? Panginoong Diyos, sino ka aming Panginoon? 제가 이 얘기를 만들어내고 있습니까? Am I making this up? 하나님의 보좌에 갈릴리 요단강에 서서 세례 요한에게 세례를 받으시던 예수님께서 신분이 100% 신성으로 복귀되면서 하나님의 보좌에 복귀가 되셨다는 것입니다. Nakatayo sa trono ng Diyos si Jesus na bininyagan ni Juan Bautista. Habang nakatayo sa tabi ng ilog Jordan sa Galilea, ay naibalik sa 100% na kabanalan at naibalik sa trono ng Diyos. 그분 예수님께서 하나님의 나라의 중심축이라는 것을 믿는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Binabati ko kayo sa pangalan ni Jesus na naniniwala na si Jesus ang pangunahing aksis ng kaharian ng Diyos. 아멘. 아멘. Kingdom of Heaven, center. Our God, sit down. 아멘. Amen. 아멘. 아멘. Amen. 그래서 여러분들이 교회 생활을 하면서 영혼이 잘 되고 범사가 잘 되려면 한 가지 꼭 결단해야 될 일이 있습니다. Sa makatuwid, kung nais ninyong mamuhay ng may simbahan at umunlad sa inyong kaluluwa at sa lahat ng bagay, may isang bagay na dapat niyong pagpasyahan. 자, 넘버 2. 과거의 내 삶의 방식을 다 버려야 합니다. So number 2, you must abandon all your past lifestyle. 자, 따갈로그. So kailangan daw natin iwan ang mga dating ginagawa natin. 아멘. 자, 빨로. 1, 2, 3, go. So kailangan natin iwan ang mga masasamang ginagawa natin. Before my problem style, all in the name of Jesus, get out. 아멘. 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 All you wall of God generation through 맺히고. 아멘. 제일 미련한 사람이 누구냐? 신앙생활 하면서 삶에 복을 만들지 못하는 사람입니다. Sino ang pinakahangal na tao? Ito ay isang taong habang nabubuhay ng may pananampalataya ay nabigong lumikha ng mga pagpapala sa kanilang buhay. 자, 사바이 빨로. Sino ang pinakahangal na tao? Ito ay isang taong habang nabubuhay ng may pananampalataya ay nabigong lumikha ng mga pagpapala sa kanilang buhay. 아멘. Amen. 아멘. very important message. 혹시 우리들 중에 이런 사람 없습니까? Mayroon ba sa atin na ganito? 나는 신실하게 살면서 구원만 받으면 된다고 생각하는 사람 없습니까? Mayroon ba sa atin na nag-iisip na ang simpleng pamumuhay ng tapat ay ang tanging kailangan upang maligtas? 아멘. 여러분이 꼭 알아야 될 것은 성경에는 구원만을 말하고 있지 않습니다. Ang dapat mong maunawaan ay hindi lamang kaligtasan ang binabanggit sa Biblia. 자, 사바이 1, 2, 3 고. Ang dapat mong maunawaan ay hindi lamang kaligtasan ang binabanggit sa Biblia. 아멘. salvation very important. However, your bless may, your life bless may very important.
아멘. Amen. 아멘. 하나님께서 우리들에게 재물 얻을 능력도 주셨다는 것입니다. Binigyan din tayo ng Diyos ng kakayahang magkamit ng kayamanan. 그렇기 때문에 우리들이 기도하면 받을 축복들을 기도하기 싫어서 자신의 신앙생활을 합리화하는 사람들이 너무나 많이 있다는 것입니다. Kaya naman, maraming tao ang nangangatwiran sa kanilang relihiyosong buhay dahil ayaw nilang manalangin para sa mga biyayang natatanggap nila sa pamamagitan ng panalangin. 자, sabay-sabay 1, 2, 3 go. Kaya naman, maraming tao ang nangangatwiran sa kanilang relihiyosong buhay dahil ayaw nilang manalangin para sa mga biyayang natatanggap. 아멘. 아멘. Jesus Christ teaches, come on. Why fasting prayer? Why long prayer? Gethsemane prayer? Why many days prayer? Living God, the Lord. Why many prayer? Your modeling guidance. How to spiritual bless make. How to evil spirit, past spirit, get out, guidance. How to salvation, make, modeling, guidance, practice help you. 아멘. 아멘. Amen. 저는 아무리 성경을 읽어봐도 나를 도와주는 사람이 없는 한 복을 만들기 어렵다는 것을 알았습니다. Kahit gaano ko pa katagal basahin ang Biblia, napagtanto kong mahirap makabit ang mga pagpapala ng walang tutulong sa akin. 그때부터 열심히 일하면서 열심히 기도했습니다. Mula noon, nagsikap ako at taimtim na nanalangin. 직장에 출근하기 전에도 아침에 일찍 일어나 새벽 기도를 다녔습니다. Maaga akong gumising at dumalo sa mga panalangin ng madaling araw bago pumasok sa trabaho. 그리고 회사 가서 아침에 아침밥을 먹었습니다. Pumasok ako sa trabaho at kumain ng almusal sa cafeteria. 그리고 회사에서 열심히 일하면서도 퇴근 후에는 컴퓨터 학원에 가서 내 나이 33살에 컴퓨터 교육을 받았습니다. Kahit na nagtatrabaho ng gusto sa kumpanya, pumapasok ako sa isang computer academy pagkatapos ng trabaho. 아멘. 아멘. Understand? 아멘. My age 33 people. Elementary student together. Private computer. Study going. And so your practice slow. Father God bless give you. Wisdom give you. Global leader position give you. In the name of Jesus, get out. Nearly true, all in all, study, all in all, pray, all in all, sacrifice, all in all, your working business. Amen. Amen. Your spiritual blessing, sky falling down? No. Jesus Christ, 참소망 worship service, now looking for. Amen. Amen. You are nearly all of God, do not obedience. Father God, bless give you. In the name of Jesus, get out. Your all of God, not obedience. Father God, bless give you. Difficult. Why? No obedience. There's also so many people every day very tired, very difficult. 자, 초등학생들과 같이 그리고 집에 와서 저녁을 먹고 우리 집 근처에 교회가 있어서 저녁에 또 기도하러 혼자 갔습니다. Nakatanggap ako ng pagsasanay sa computer sa edad na 33. Nag-aral ako kasama ang mga estudyante sa elementarya. Pagkatapos ay umuwi at naghapunan. May simbahan malapit sa bahay namin, kaya mag-isa akong pumupunta para manalangin sa gabi. 아멘. 아멘. Pastor John, people, one day schedule. In the morning, 기식나, going to church, prayer. Morning prayer. And walking going. Walking finish. My home coming. Eating finish. Evening, church going. Always pray. Computer, private school going. Always computer training.
Pastor Jong, now like this slow coming? No. Very busy. Every day my schedule very busy. Amen. Amen. Your children, education, practice slow. How to your really, music conductor, music teacher, music professor. How to your position going to? 아멘. 그리고 하나님 앞에 가서 한없이 울었습니다. Then I went before God and wept. 그리고 하나님 앞에 가서 한없이 울었습니다. Then I went before God and wept. 1시간, 2시간, 3시간 하염없이 눈물을 흘리며 회개하며 하나님께 복을 구했습니다. Endlessly for an hour, 2 hours, 3 hours, and I wept endlessly, repenting and asking God for His blessings. 그런데 하나님께서는 저에게 신학의 길을 열어주셨습니다. 그래서 한국에서 목회를 하다가 이렇게 필리핀까지 와서 교육 선교를 하게 된 것입니다. But God opened the path of theology for me. That's why I pastored in Korea and came to the Philippines to do missionary work. Pastor, 2 years, or maybe 3 years, Friday evening prayer, 3 years straight prayer, only 1 day, 2 day, no going. Straight prayer. 그러므로 여러분들이 가난과 어려움을 해결하는데 정선교사의 간증을 들으면서 마음을 믿음으로 다스려서 가난하게 사는 가정이 한 가정도 없게 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Therefore, as you listen to Pastor Jong's testimony and overcome poverty and hardship, may you discipline your hearts with faith. 아멘. Amen. 아멘. Today I clear families worship no coming. Very important message. 그래서 also Sunday through original worship schedule obedience. Father, when they your graceful, wisdomful, knowledgeful message given to you, not understand. 그래서 also worship service 100% obedience come on. 아멘. Amen. 자, Tagalog. So, kaya daw po ang bawat isa sa atin ay magsipag na magsimba sa atin para pagpalaan tayo ng Diyos. Psalm 126, 자, 1, 2, 3, go. So, basahin po natin sa Psalms 126 verse 5 to 6. 자, background 1, 2, 3, go. Silang tumatangis habang nagsisipagtanim, hayaan mo na mag-ani ng puspos ng kagalakan. Silang mga nagsihayong dalay binhit na nanangis ay aawit ng may galak, dalay ani pagbalik. 아멘. 아멘. Cry, pray, very important. Father God, help me. My situation understand. Help me. I'm wisdom no more. I'm knowledge not strong. My parents blessings no more. Father God, help me. Prayer. Now Bible now cry pray. Amen. Amen. Church coming 1%, 2%, no problem. Kneel down, bow down, cry pray. Why have a sick? No pray have a sick. Amen. Every day TV looking for so many people, every day no praying, TV looking for, have a sick coming. Why? Nature spirit inside. TV nature spirit inside. Amen. Amen. In the world, heaven and earth, so many bad spirit, evil spirit, nature spirit, so many. There's also so many children, herong. You are spiritual, you are sial looking for. Now today you are sial, how to cleaning finishing worship, come on. Your living room, how to cleaning your
beautiful cleaning now, worship, come on. Father God, by His eyes, by your eyes looking for, every day, your Father God, your life, monitoring. Amen. Why Father God monitoring? Because of your bless give you monitoring. Amen. Pastor John, sometime, Jonel, Joseph, room inside. Sometimes teachers room inside. Sometimes school room inside. CR inside. Why CR inside? Pastor, monitoring. You allow spiritual how to cleaning. Monitoring. 네, Father God, not monitoring because of your bless give you, not monitoring bless give you. No, Father God, 100% your living life looking for monitoring. In this message, not understand believers game. In the name of Jesus, get out. Amen. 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 Very, very important. 자, 넘버 3, 무엇의 저절로 되는 것은 하나도 없습니다. So number 3, walang nangyayari ng kusa. 자, sabay-sabay 1, 2, 3 go. Walang nangyayari ng kusa. 우리들이 세상을 살아가는데 두 가지를 결정하고 살아야 됩니다. Dalawang bagay ang kailangan nating pagdesisyonan habang nabubuhay tayo sa mundong ito. First, 내가 하나님의 명령을 따르는 사람이라면 걱정할 필요 없습니다. 이런 사람은 반드시 하나님께서 축복하십니다. So una, kung ako ay isang taong sumusunod sa mga utos ng Diyos, walang dapat ipag-alala. Tiyak na pagpapalain ng Diyos ang mga taong ito. 아멘. Amen. 아멘. 아실리 아멘. 닐리 아멘. 닐리 모르브가 100% obedience person. Don't worry. Why? 100% obedience. Father가 닐리 bless given to you. 아멘. 아멘. Glory to God. 아멘. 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 넘버 2. 내가 몸담고 있는 직장에서 받는 것만큼 일하는 사람은 주인의 자리에 설 수 없습니다. So number 2, walang sino mang nagtatrabaho ng kasing sipag ng aking sweldo sa aking trabaho ang maaaring maging Panginoon at dapat nating suriin ang ating mga sarili kahit sandali lamang. 아멘. 아멘. 마스터 마인드. 보스 마인드. 아멘. 아멘. Very, very important. Your salary looking for working common is slavery job. 아멘. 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 Amen. Now, however, really, Father God, my life, my working life, looking for, always remember working, both mind working, middle mind working, Father God, really good position job given to you. So kapag daw po tayo ay nagtatrabaho at nakatingin tayo sa sweldo ay tinatawag daw po yun na slavery work. Pero kung hindi naman po at hindi tayo tumitingin lamang sa sweldo ay pagpapalain tayo ng Diyos at bibigyan ng magandang posisyon. 그리고 잠시라도 나를 살펴야 합니다. 내가 정말 목사님이 가르쳐 주시는 대로 겸손한 사람인가 살펴야 한다는 것입니다. Dapat nating suriin ang ating mga sarili upang makita kung tayo ay tunay na mapagpakumbaba gaya ng itinuro sa atin ng pastor. Some other people walking style very good. But humble no more. Walking style very good. humble no more. Father God, how to like this humble body blessings given to you. 아멘. 아멘. Amen. 자, 리더들이 가르침대로 살지 않는다면서 무슨 장래에 신바람 날 일이 생길 것이라고 생각하는 사람이 있다면 그는 스스로 자기를 기만하는 사람입니다. Kung ang isang tao ay hindi namumuhay ayon sa mga turo ng kanilang mga pinuno at sa halip ay iniisip na may mangyayaring kapanapanabik sa hinaharap, kung gayon ay nililin lang nila ang kanilang sarili. 자, sabay-sabay 1, 2, 3 go. Kung ang isang tao ay hindi namumuhay ayon sa mga turo ng kanilang mga pinuno
At sa halip ay iniisip na may mangyayaring kapanapanabik, Pastor Chong, every day, like this talk to you. Pastor, good morning. Administrator, good morning. Principal, good morning. Parents, good morning. Teacher, good morning. Pastor, like this, manners, blessing manners, education for you. But one time, two time, finish. Not obedience, come on. Why like that? Because of arrogance. 그래서 100% obedience difficult. 100% obedience difficult. Come on. How to Pastor Jong, bless member, join, help you. Amen. Amen. Honey, amen. Understand? Pastor Jong, like this, like this training. So, no business, come on. How to, good boy, join, help you. Amen. Amen. Father God, the same. Father God, today, your 10 commandment, your also reading, understand. Father God say, Sabbath day, worship day, Sunday, worship day, family's day. And so, Sabbath day, Sunday, not practice, not training. Why yesterday your worship practice no more? Why no more? Why no more? Father God, schedule, do not obedience. 그래서 Father God, okay, your name, your life, glory to God. Like this, okay, understand. Father God, blessing, now only your hand waiting. Not give them. Amen. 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 Yes, your living practice, living study, living prayer. 아멘. 아멘. 자, 왜 리더들이 여러분 이렇게 교육하십시오, 저렇게 하십시오라고 교육하겠습니까? Bakit tuturuan ng mga pinuno na gawin ito, na gawin iyon? 세상의 모든 사람들이 당신을 잠시 쓰는 도구쯤으로 생각하게 만든다면, 나의 리더가 축복해 주실 것이라고 믿고 있다면 그것은 어리석은 신앙생활을 하고 있다는 것입니다. Kung iisipin mo ang lahat sa mundo na ikaw ay isang pansamantalang kasangkapan at sa kabila nito ay naniniwala kang pagpapalain ka ng iyong pinuno, kung gayon ay namumuhay ka ng isang hangal na buhay ng pananampalataya. 자, 사바이 1, 2, 3 go. 1, 2, 3 go. 사바이. Sabay-sabay po. Kung iisipin mo ang lahat sa mundo na ikaw ay isang pansamantalang kasangkapan at sa kabila nito ay naniniwala kang pagpapalain ka, kung gayon ay namumuhay ka ng isang hangal na buhay. 아멘. 자스민 아멘. 자스민 아멘. 자스민 아멘. Very, very important. 아멘. 아멘. 프린세스 아멘. 아멘. Very, very important. 자, 인사를 해도 감동적인 자세로 인사를 하고, 사물을 봐도 똑소리 나게 하고, Kahit na bumabati ka sa isang tao, dapat mo itong gawin ng may daming saloobin. Kapag gumagawa ng trabaho sa opisina, dapat ka magsalita ng malinaw. always your manners like this. Come on, how to not bless give you? Sir, good morning. Digital, good morning. You're come on, welcome. Welcome. Going to Korea. Salamat. Salamat. Thank you so much. Kate, come on. Goodbye. See you again. Why no more? Why difficult? Training, education, no more. Only your style training. 그래서 father가 bless give you difficult.
참성함이 벌써 money give you. Okay, thank you. thank you. 근데 pastor going to Korea, one person gate no outside. Why like that? Humble manners, training, not memorize. Blessing make, memorize no more. 그래서 also every day, very tired only, 300, 100, 10,000 only working, very, very busy. 아멘, 아멘. 틴틴, 아멘. 와, 틴틴, very beautiful. 틴틴 husband, very happy. 아멘. 틴틴, very beautiful. 와, 아멘. 자, 누구를 교육하고 가르쳐도 본이 되는 삶을 살아가면서 가르치고 배워야 한다는 것입니다. Kapag nagtuturo at nagtuturo sa iba, dapat kang mamuhay ng may huwarang pagtuturo at pagkatuto. 아멘. Amen. 아멘. 그래서 pastor always 만패, I love you, good morning, why I love you, good morning, your lip service, why training, why study, why prayer, love you, lip service, 아멘, 아멘. Your parents in the morning 기식나, mom, I love you, 아들, I love you. Why difficult? I love you, lip service. Why difficult? Because of arrogance. 아멘. 아멘. 자, 오늘 사바이. 자, 내치고. Arrogance spirit in the name of Jesus. Get out. 3 voice. 1, 2, 3 go. Arrogance spirit in the name of Jesus. Get out. Arrogance spirit in the name of Jesus. Get out. Arrogant spirit, in the name of Jesus, get out. Power, 1, 2, 3 go. Arrogance spirit in the name of Jesus. Get out. Arrogant spirit, in the name of Jesus, get out. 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 할렐루야. 아멘, 아멘. You're today you are going home. 만패. your parents. you're 눌라. looking for. skinship. I love you. So pag-uwi daw po natin, kapag nakita natin ang ating mga lolo, lola, ay dapat sabihan, alagaan at yakapin daw natin. 자, again, 사바이. 자, 1, 2, 3 go. So sabay-sabay po. Kapag nagtuturo at nagtuturo sa iba, dapat kang mamuhay ng may huwarang pagkatuto. 아멘. 이런 고가 점수가 쌓여서 세상 말로 성공도 하고 출세할 수 있는 자리가 주어진다는 것을 믿으시기를 예수님 이름으로 축복합니다. Binabati kita sa pangalan ni Jesus. Naniniwala na ang mga matataas na markang ito ay hahantong sa mga posisyon na sa pananaw ng mundo ay hahantong sa tagumpay at pagsulong. 아멘. 아멘. Amen. 자, 오늘 사바이 10 commandment 1, 2, 3 go. 사바이 가이드. So sabay-sabay po natin i-recite ang 10 Commandments. First, you shall have no other gods before me. Second, you shall not make idols or worship them. Third, you shall not misuse the name of the Lord. Fourth, remember the Sabbath. Fifth, honor your father and your mother. 6, you shall not murder. 7, you shall not commit adultery. 8, you shall not steal. 9, you shall not give false testimonies against your neighbor. And 10, you shall not covet. 아멘. Amen. 아멘. Amen. 벌스 6. 벌스 6. 나를 사랑하고 내 계명을 지키는 자에게는 천대까지 은혜를 베푼다. Sabi sa verse 6, ngunit ipinadarama ko ang aking pag-ibig sa libo-libong salinlay ng mga umiibig sa akin at tumutupad sa aking mga kautusan. 아멘. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 아멘. 1,000 year. generation. blessings given to you. 아멘. 아멘. Amen.
근데 why you are, no pray, 1,000 generation blessing given to you, Father God say. Teacher, amen. Amen. Very good. You teacher too. Very, very good. 자, 엿새 동안은 힘써 내 모든 것을 행할 것이라. 자, 1, 2, 3, go. So sabi sa 7, huwag mong gagamitin sa walang kabuluhan ang pangalan ni Yahweh na iyong Diyos. Tiyak na paparusahan ko ang sinumang gumamit nito ng walang kabuluhan. Amen. Amen. In this verse, nearly memorize. Nearly 100% memorize. Sunday, Father God Day. Saturday, Father God Day. Always remember. 그래서 파스터 정, Father God, 참소만 크리스천 스쿨, Father God, Education College, College given to us. Pastor prayer. Why prayer? Pastor Romani. Why prayer? Why night Christmas plan? Monday to Friday. Study day. Saturday, Sunday. Worship day. Families. Families. Shopping day. Amen. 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 Sunday working. Saturday working. Families. Family. What happened to you? Everyday working. 아멘. 아멘. Amen. 자, 왜 하나님께서 이렇게 기록하셨겠습니까? Why did God write this? 믿는 신자들에게 하나님께서 복을 주시고 제약에 빠지지 않도록 가이드를 하고 계신다는 것입니다. Pinagpapala ng Diyos ang mga mananampalataya at ginagabayan sila upang maiwasan ang pagkakasala. 분명한 로드맵이 없이 어떻게 성공적인 인생을 살고 승리의 계가를 부를 수가 있겠습니까? Paano ka mamumuhay ng matagumpay at makakamit ang tagumpay ng walang malinaw na plano? 아실리, what is the plan this year? Your plan, dream, very, very important. 아멘. Amen. 아멘. Amen. pastor하고 senior pastor. 근데 pastor talk to you in this time. 참소마 크리스천 스쿨, education, college license make. My dream, mission, plan. Pastor in the beginning 참소망 money, big money start? No, tent church start. 아멘, 아멘, 아멘. Amen. Father